Good morning! Ay, mali pala. Good afternoon sa inyo lahat. Ito, kakagising lang natin. Dahil sa tanghali na tayo gumising, magluluto pa tayo ng ulam para sa ating lunch, no? Ang lulutuin ko siguro ngayon, siguro ang mga mag-quick release na lang ako. Quick release. Bagong putahin ng ulam yan, quick release. Dito sa Middle East yan, na discover, no? Ayan. Bago tayo magluto, syempre, magtutupi muna tayo ng kumot natin. At mainit na sa labas. Alas 2 na pala. Alas 2 na, kakagising lang, oh. Ano ba yan? At yun na nga, no? Dahil tanghali na, masyado na akong late para pa magluto. Ayan, hinahayaan na lang ako ng aking mga kasama. Ayun na, mga Si Kakalbo, Ayun na, mga Kakelbo, si Kaoleg na. Ayan. Ayan. Yan, o. Yan yung ulam namin. Kamatis with kinchay. Plus yung isda at saka hotdog. Meron pa isa. Ito yung pinaghandang quick release. Sinasabi. Yan. Sardinas na may upo. Nakapo! Maraming salamat sa mga sponsor natin, mga kasama nating mga vlogger dito sa Oman. Yan. Maraming salamat sa inyong dalawa. So kakain na muna ako. Update ko na lang kayo maya-maya konti. So ayun na nga po, tapos na po kaming kumain. Ayan, nice ko pong pasalamatan uli sila sa pag-share ng kanilang ulam sa akin. Wow, bait-bait naman. Ayun na. Ganit po talaga dito, no, sa ibang bansa. Sadyang mababait po ang mga tao rito, mga kasamaan mo, no? Yan. Hindi ka nila hahayaan, yun, no? Ayan. Ganun po kami rito. Yan, bilang ganti sa ating mga nag-sponsor sa ulam, bibigyan natin sila isa-isa nito. Bilang ganti sa kanila mga sponsor sa ulam. Bibigay tayo nito. Bilang giveaway, no? Giveaway ko sa kanila to dahil ini-sponsoran nila tayo ng ulam, hindi na tayo pinagluto, no? Bait-bait. Bait-bait talaga ng aking kakalbo. Ito na. Totoo yan. Bola lang yan. Ito rin yung kay Kaoleg na. Wow! Yan, kami po laging nagtutulungan sa mga ganyang bagay-bagay, no? Yan yung sinasabing magandang samahan, no? Okay, eto na. Dito ko natatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa pagsusubscribe. Like and share na rin. Thank you for watching.